Ilang palayan sa Alakapan, Cagayan na pinsala ng pagbaha dulot ng pag-ulan. May live report sa Ivy Hernando. Ivy? Joan, bagamat isa ng low pressure area ang bagyong Maymay, nananatiling makulimlim at pabugso-bugso pa rin ang ulan na nararanasan dito sa Cagayan. Malaki ang pinsala sa sektor ng agrikultura at infrastruktura sa Alakapan, Cagayan. Ang nararanasang pagulan na pinalala ng bagyong Maymay na ngayon ay LPA na lamang. Maraming palay na nakatakda ng anihin ang nalubog sa baha. Kaya inirekomenda na ng MDRRMC ang pagdeklara ng state of calamity sa bayan. Marami ring kalsada tulay ang ngayon hindi madaanan. Ang barangay Kapanlikyan Sur isolated na dahil sa nabahang kalsada. Marami ring kabahayan ang di nakaligtas sa baha. Sa datos ng LGU na inilabas sa kanilang official page, 18 sa 27 barangay ang apektado na ng baha. Higit 500 pamilya ang apektado. 63 families ang nasa evacuation centers. Sakaling ideklara ang state of calamity, ayon sa alkalde ng Alakapan, magagamit umano ng mga barangay ang 5% ng calamity fund para sa pangangailangan ng mga residente. Samantala, nagsagawa ng preemptive evacuation sa Baggao, Cagayan, partikular sa mga lugar na may banta ng landslide at pagbaha. 18 pamilya ang inilikas. Nagsagawa naman ng forced evacuation ang MDRRMO sa mga residente ng barangay Taytay, Baggao. Inilikas din ang ilang pamilya sa Lalo, Cagayan dahil sa baha na dulot ng tuloy-tuloy na pagulan. Pinasok din ng baha ang ilang kabahayan sa Sentro 2, Apari, Cagayan. Patuloy ang monitoring ng mga opisyal ng barangay sa mga residenteng apektado ng kalamidad. Namahagi ng family food pack sa Kamalanyugan sa mga residenteng inilikas dahil sa baha. Samantala, nagpatupad ng kanselasyon ng klase sa lahat ng antas, pribado at pampublikong paaralan sa Alakapan, Kamalanyugan, Enrile, Tuwao, Lasam, Apari at Amulong, kabilang ang mga tanggapan ng LGUs. Tanging preschool hanggang senior high school naman sa private at public schools ng Tuguegarao City at Sanchez Mira. Samantala, patuloy na nagpapakawala ng tubig ang Magat Dam sa Isabela. Isang gate ang bukas ng 1 metro kung saan lumalabas dito ang 163 cubic meters ng tubig sa kada segundo. Joan, update naman sa Panshan Road ng Pagudpud, Ilocos Norte kung saan naitala ang landslide. 1 lane pa rin ang passable sa lahat ng uri ng sasakyan. Mayroon pa ring window hours. Isinasara ang kalsada mula 6 p.m. hanggang 6 a.m. bilang pag-iingat na rin sa mga dumaraan lalo't may sama pa rin ng panahon. Joan? Ivy, kumusta ang update ng PDRRMO, particularly doon sa mga naitalang casualty? Joan, 2 ang naitalang casualty dito sa Cagayan. Ito ay yung 2 mangingisda. Ang bangkay ng isa ay natagpuan sa Santa Ana at ang isa ay sa Buguey na parehong pumalaot umano para mangisda sa kabila ng sama ng panahon. Joan? Kumusta ang sitwasyon dyan sa probinsya, Ivy? Meron pa rin bang mga binabahang lugar? At kumusta yung mga national highway? Joan, marami pa rin ang lubog sa baha ng mga palayan, gayon na din yung mga nabahang mga kabahayan at hinihintay na lamang ayon sa PDRRMO kanina, hinihintay na lamang yung pag-subside ng baha. Sa mga nadaanan naman natin kanina mula Ilocos Norte, passable naman ang national highways ng Cagayan, liban na lang dun sa ilang under construction na kalsada at tulay na 1 lane pa rin. Joan? Maraming salamat, Ivy Hernando.